Tignan mo naman itong baklava. Patingin nga nitong baklava kung totoong baklava. Puff pastry na may palaman. Yeah. Nakapatong-patong yung ano. Yeah, puff pastry. Pistachio yan. Wow. It's a little too sweet for my liking. Ang galing ng mga prutas, no? Why? Ano sila? They're all sugars lang. Pero ba't iba-iba silang lasa? Tara na kung gusto mo. Order tayo ng baklava. It's a video daw. Video? Yeah. Go. Parang ano? Tandem? Since 1864. Okay. Matatamis dito. Parang baklava rin. 79, 89. Ay, mas gusto ko yung ganito. Nasaan set dito? Gusto mo i-try na. Sure. 127. Okay. Yun na lang ako tsaka kape. Ay, ito ano? Mas mahal yan. Ito. Espresso shot siya. Akala ko ay ano siya. Full on coffee. Yeah. Nakamug. Ano siya, resin? It's a resin. Yung dagta ng puno. Ew. Hindi siya sobrang mahigayan. Parang siyang kristal yung itsura. O hindi, dessert pala yun. Nilagay pa na nila. Halo pala nila doon. Sa, nasa siyang menthol. Mint coffee. Ganun. OMG. Akala ko super strong na espresso shot. Pero hindi. You can drink it na walang milk. Ang sarap nito. Ang sarap ng Turkish coffee. Patikim daw kung ba't bawal ako dyan. Sip lang. Hindi siya mapait. No. Parang may cinnamon. Lasang menthol for me. Lasang puno. Ang galing ng basis ng desserts sa iba't ibang region sa mundo. Kung ano available. Pag sa Asia, yung mga desserts natin, saan base? Kakanin. Kasi madalas sa ating rice. Dito saan base mga desserts nila? Nuts. Kasi maraming nuts dito. Ngayon na. So, anong score mo ng baklava 1 to 10? Dahil mahilig ako sa matatamis, 8 out of 10. Dito po namin siya kinain sa Hafiz Mustafa. Hi, hello. Hagia Sophia. Let's go. First day? No, it's our second day, I think. You like? Yeah, we Yes. love the Bosphorus Strait, the view. Yeah. Everywhere you look, it's beautiful. Sobrang daming tao. Parang wala, pero sobrang. Ano alam mo sa Hagia Sophia? Ano lang siya,
Naging mosque and naging church siya for a time. Kaya ang combination ng dalawa, no? At least hindi nila sinira, no? Yeah. So, entrance fee. Wala daw. Ha? See? Kasi mosque. Grabe, halatang sanay sa tao siya. Yeah? You wanna be fat? You wanna be fat? Check mo na yung bags and everything. Baka nanakawan ka na naman. Baka nga yung phone ko. May pulis naman eh. Nakakatawa siya kasi si kuya nagbayad ba? May sukli pang 5. Pagkabayad sabi niya, thank you. Napagtingin na siya sa turista kung bibigay. Pero bumigay din siya, binalik niya din yung 5. Ah. Dahil libre siya guys, ganito kahaba yung pila. კიბების ქვევით აწყობდნენ და იქიდან ფეხით ამოდიოდნენ. შიშველი. Pwede magpasok. Sabi ko is this very same ground na inupuan natin, so full of history. Sobrang daming culture na dumaan dito on both sides. It's ironic and also amazing. Dalawang religion, dalawang culture, dalawang continents. Asia and Europe, Muslim and Christianity, East and West. It's a melting pot. Para siyang intersection ng lahat ng bagay sa buong mundo. Charot. Yun lang. So how was the experience overall? It's tiring, pero it's very, eye-opener. Literally. Kasi just by seeing yung different perspective, different culture, different looking people, parang lumalawak yung perspective. Yeah. Kasi kahit na aware ka na malaki yung mundo, iba pag nandun ka, ma-realize mo siya yung complete sensations, seeing, hearing, feeling, tasting. Iba. Parang it makes you more understanding na tao. Ako personally, ako nag-travel ako na to enjoy. Nag-travel ako to absorb lahat ng nakikita ko. And magsistay siya within me. Kaya hindi magandang minamadali. Yeah. Diba? Diba yung makita mo how people live differently. So saan tayo ngayon? Tayo sa Koftecisi. Harap siya ng Blue Temple. So touristy area siya. Limited yung menu choices, pero let's try kung i-share na. Medyo maanghang, diba? May spice pero walang heat. Dito sa Thailand talaga, uso kong bibigyan lahat ng mga mas matapang. What makes it just significant is yung history behind it. Imagine mo, naging mosque siya, naging church. Dalawang empires dumaan. Empire State of Mind.
New York. Pero at least, di ba, we walked on these grounds na sinong lumakad dito sila, Napoleon Bonaparte, si Constantinople, even Jesus Christ might have walked on this very same ground. Di ba? So I feel proud of myself. Wow, ikaw na bang pa susunod na ano? Sasambahin. Yun lang. Sobrang lamig, grabe. So, nag-aabang kami sa taxi. Dahil Funny you again. layo ng pupuntahan namin actually. Meron kayo sa mga cars dito, mga mahal. He is here. Uber. Hello. Tapos go. Wait lang. Okay. Bigyan mo. Dito sa Taksim Square, kung saan tayo makikitang marami nagbebenta ng mga everything. You have everything here actually. Parang mall pala nila to, no? Yeah. Parang open concept mall. Europe. Parang ito na yung lobby ng mall, tapos yan na yung mga Sabi ko shop. sana Europe, hindi pala Europe to. Buraya. Yes. Ona bakıyorum. Come, come, come. Bak sen ver bana. Geç oraya. Geç. Okay. Welcome Turkish. Senden mi geldin? Gel bakayım buraya. Geç şuraya konuşma koca. Çekmiyor lan bu. Benimki çekiyor. Ya konuşma o İngilizce geçer ya. Ben gitsin ya. Abi bu ya. Thank you so much. Gimbal, gimbal. Hop. Ay maşallah. Sana I saw this on YouTube. sana bunu. Maaşlı değil arkadaşlar. Bana Ne diyorsun lan? Allah Allah. How much for this? Ay sen yiyecek mi? Sen yemiyor mu? Yemek yemeyecek mi la? Sen niye yemiyorsun la? Hop! Ay maşallah. For free. For free? Thank you. Let's go. 12 elle. How much? Ito guys, ang sarap. Adobong atay ng manok. Ito parang eggplant. Tapos may karne. Patatas ba yan? Yung patatas Ito yan, no? chapsul. Ito parang pritong empanada. Ito naman, macaroni pero yogurt sauce. Oh, tsaka parang yung kaninang ano, Patatas, eggplant, and parang longganisa. kebab. Masarap pala sa Indian food. Lasa. Yung dough, yung crust, parang ibang hindi siya wheat bread. Ay, hindi siya dough from flour, parang cornmeal something. Yeah, actually. Pero masarap. This one very tasty. Let me try. Thank you. Yeah. Sarap. Oh, wow. So how many boxes you want, sir? I don't 10, know. 12? That's too much. I'll try this one first. I'll put one, and then one of it. You need to put 4. 4. So 1, 2, 3, and then... What do you recommend? So, yeah, I recommend you I like to something chew. traditional. Like roast is very tasty. Okay. So if one tastes like this, how much is it? I will wait it. So, Yeah. this is around 1 kilo, 100 grams, so it's like 380. 380. Okay. Okay.
Hi, Vogue. Welcome, AD, to our house. So we're gonna give you a tour of our Airbnb here in Istanbul. Welcome. Pasok kayo. Make yourself comfortable. Feel at home. So this is the place we found on Airbnb. The deciding factor that made us choose this specific place is this one. I'd like to show you first. It's the VIEW, the view. So that's the view, which is so pretty. That's the Bosphorus Strait. So can you imagine, we are now sa Europe. Pero hindi siya mabuksan. So on this side, nasa Europe tayo, but right over there is Asia. Can you imagine? Like we're on two different continents, which is so surreal. Charot. So yun lang. So ang ganda ng view. And this place is kind of big actually. Too big. Sobrang laki ng living room. So meron tayo dining set. We have 2 sofas right here. So this place is only 1 bedroom. Pero pwede siya for 4 people. So ayan. Bedroom. Toilet. Toilet, meron ding washing machine. Pero there's just one thing missing. BJ. So tissue muna. Meron ding kitchen with dishwasher and fridge. Tapos, sobrang daming tea and coffee siguro na iwan ng mga ibang guests. And the 1 bedroom right here. So, hindi namin, dito sa Istanbul ay sobrang lamig. Hindi mo nakakailanganin ng aircon. And also, from the bedroom, merong view of the street. Street view. Google Street View. Tignan nyo. Which is so cute. Minsan, pero meron pang mga parang kurakol. Mga kumakanta-kanta. So, yun lang. So, dito sa 10-day stay namin sa Europe, lahat nag-ano lang kami, Airbnb. And Airbnb, we recommend it more than hotel kasi Airbnbs are homes. So, mas kompleto siya. And you really feel na may tumirang tao dun. So, mas masarap siya. Although, if money is not an object, mag-hotel na lang kayo para lahat ay service by the hotel. So, yun lang guys. Thank you, Vogue and AD. Bye. Grabe yung Istanbul Airport. Ang ganda, in fairness. Tsaka open space concept siya. Pansin mo? Yeah. Yung security tsaka yung naka-open. Para siyang isang malaking stadium na open. Parang siyang mall. Ganda. So this is our last day in Istanbul. So, perfect na baklava. Baklava? Hindi man baklava eh. Masarap. Andito lang pala tayo sa gate natin. Kaya nga pinili ko to. Can you say? Ito hindi masyadong matamis. In fairness. Kung babalik man tayo dito sa Turkey, Cappadocia niya. Yeah.